Okay mga kabuting-ting, meron tayong gagawin. Ano to, yung may-ari nito, yung security guard ng Doña Adela. Sinaksak niya daw tapos biglang may nag-spark dito. Ha? Saksakan muna natin mga kabuting-ting para malaman natin kung umaandar. Hindi nga, wala nang ilaw. Hindi umiilaw to, no? Sabi niya nag-spark siya dito. Oo nga, oh. Nagkagatan nga, ayun. Nasunog nga. Nasunog dito. Tumama dito. Welcome back to my channel. Mga kabuting-ting, buksan natin siya. Tapos titingnan natin siya dito. Dalawa sa ilalim, tapos dalawa sa taas na tornilyo. Tapos tanggalin natin siya dito. Ayun. Ayun mga kapating-ting, oh. Tignan nyo yung isang ano niya. Yung isang terminal niya na gano'n na. Oh. Hindi na siya pantay, no? Na gano'n na rito, pangalan yan. Na natunaw nitong pinaka ano niya, natunaw nitong pinaka yung pinaka plastic niya dahil nag-spark. Medyo lumiis ng konti, no? Lumiis na tong isa. Tapos tong switch, ito yung pinaka-switch niya mga kabuting-ting, no? Okay. Tatlo yan. Tatlo yan mga kabuting-ting, na tatlong tornilyo. Ang tatanggalin natin. Ito yung pinaka-switch ng ating electric kettle. Ayun. Bubuksan natin siya dito. May tornilyo dito. Isa lang yan. Tatanggalin natin itong tornilyo nito. Isa lang ang tornilyo mga buting-ting. Tapos to, pagkatanggal nyo dito, may lalabas na puti doon. Na stick, ayan, na. Pero siyang puting stick. Sana. Tapos to, pwede na natin siyang tanggalin. Yan. Ito, dito yan mga kabuting-ting, oh. Dito yan. Dito yung nakalagay. No? Pag sinarado mo, lalabas siya dito. No? Mamaya, ano yun natin yan. Ngayon, tingnan natin kung may problema ba dito. Wala, no? Kukunin natin ang ating light tester. Titingnan lang natin mga kabuting-ting kung may, kasi mga kabuting-ting, itong banda dito, no? Itong banda dito, yan ang kokontak sa filament, no? Sa loob. Ito yung isa. Tapos ito yung pangalawa, no? Ito yung mga kabuting-ting, oh. Papakita ko sa inyo. Ito, yan, no? Yung bilog na yan. Ito, yan. Ito yung isa, no? Tapos ito yung pangalawa. No? Pangalawa yan. Yan ang filament natin, yung dalawang yan, no? Yan, yung isang yan, tsaka itong isang ito, dito siya tatama. Pag nilagay na siya, no? Tatama siya dito, yung isa, tapos yung isa, tatama siya dito. Tingnan natin kung itong pagtama ng filament dito, kung lalabas ba dito, no? Ganyan lang kasimple, no? Lalagay lang natin ng isa dito, sa ating tester. Tapos titingnan natin kung iilaw siya. O umiilaw siya, ibig sabihin may contact siya ng mga buting-ting, no? Ngayon, titingnan naman natin sa kabila kung may ilaw, kung may contact din. Wala, no? Pero switch muna natin, baka sakali sa switch lang, no? Tingnan natin. Okay, yan, sinwitch ko na.
wala din, no? Hindi siya umilaw. Hindi siya umiilaw. Ibig sabihin wala siyang contact. Ngayon, tanggalin muna natin siya. May dalawa siyang stick doon, no? Para pasukan ng ating yan, para siya, ito yung magana doon sa butas, no? Yung dalawang yan. As tignan natin dito, bakit siya hindi kumokontak, no? Linisin natin siya, linisin lang natin siya ng konti. Itong pinaka contact point niya, no? Medyo itim siya, no? Ayun, pumuti na siya. Nakita niya mga patingting, na kulay puti na siya. Yun, no? Yun ang fibra niya, no? Yun ang pinaka fibra niya. Ngayon itong isa, linisin din natin siya. Medyo itim na rin siya, no? Baka dito siya nagano. Tanggalin muna natin yung spring niya, natanggal na rin. Ayun. Ito yung fibra ng isa, ha? Okay. Tapos taas natin siya ng konti. Okay. Taas natin siya ng konti. Para magkaroon siya ng contact. Tapos lalagay natin to. Yung spring. Yung spring niya mga kabutingting, meron siyang straight. Kung mapapansin nyo siya. Ayan. Ayan, meron siyang straight. Kasi kaya nilagyan ng ganun yon, na nakaganyan na spring na nakano, para dito sa ating ilalagay dito, para hindi agad siya nagkakaroon ng contact, no? Kasi yan, mamaya kasi yan mga kaputingting, bababa yan. Ayan, pagbaba niyang ganyan, magkakaroon siya ng contact, no? Ngayon, sarado muna natin siya, no? Sarado muna natin siya. Baka sakali may contact na. Dito siya lalabas niya mga kaputingting, no? Papansinin nyo, dito natin tinanggal yung tornilyo. Itong isang ito, dito siya lalabas, no? O, palalabasin na natin siya dito para makita nyo. Ayun, dito siya lumabas. To, pinasok natin doon, no? Tapos to, itong matulis na to, ilalagay natin siya doon sa spring. Doon natin siya i-shoot. Okay, na-shoot na natin siya, no? Ngayon, sarado na natin siya. Tapos, kunin natin tong stick. Papasok natin ulit doon. Tapos, sasarado na natin siya. Okay. Tatornyo na natin siya kaputingting. Yan. Di bali na tornyo na natin siya, no? Ngayon, kukunin natin itong filament niya. Dito siya, ayan, tatanggalin natin siya dito. Ayun, tanggal na. Ito siya. Ngayon, bago natin siya itornilyong titingnan natin kung may contact na ba siya. Ito, tatlong pang ito, 1, 2, 3. Doon siya magsushoot, doon sa malalaking butas. 1, 2, 3. Tapos to, at saka yun, ayun na, yun. Makikita nyo. Yung tinuro ko sa inyo kung saan ko contact yung filament. Isa dito, tapos isa doon. Doon natin isushoot yung filament. Tapos 1, 2 sa taas. Ayun, 1, 2, yung malaking butas na 1, 2, doon natin si-shoot. Okay. Ngayon,
higpit, i-press lang natin para kasi ang ano yung press nito mga kabutingting, ito mga kabutingting, oh, kailangan pag nilagay natin to, dapat itong stick na to papasok sa loob. Ayan, oh, ayun, oh, na napakita ko sa inyo. Ayan, oh, dapat gaganon siya, no? Yan, no, papasok siya, no? Kasi yan ang para magkaroon ng contact, yung contact point sa loob, no? 'Di ba may spring to? Ayan, no, 'di ba? Yan. Importante yan, no, na pumasok yan doon, kasi pag hindi yan pumasok doon, hindi magkakaroon ng contact ang ating filament, ang ating pinaka switch niya. Tapos titingnan na natin kung maandar na ba siya. Pag umilaw yan, umaandar na, no? Switch natin, wala pa rin, hindi pa. Ayun, meron na. Lang, naglulos lang siya. Hasta lang, linisin natin to, no? Baka sakali kaya wala siyang contact dahil marumi ang ating terminal. Linisin lang natin konting terminal niya. Okay, ngayon balik na natin siya dito mga kaputingting. Titingnan natin kung may contact na ba siya. Etong ating light tester. Ngayon on natin. Ayun, mandar. Wala. Ayun, mandar na mga kaputingting, na. Okay, lagay na natin. Lagay muna natin yung filament sa loob. O, lagay na natin ang kanyang switch. Pastor ko natin. Lagyan natin yung washer yun. Tapos lagay natin ulit ito. Okay, isa na lang mga kaputingting. Okay. Okay, magpit na. Ngayon, lagay na natin to. Yung ilaw, shoot natin doon, na. Shoot natin doon yung ilaw. Okay. Pastor na natin to. Okay. Tapos ito balik natin dito. Okay. Okay. Tapos subukan natin kung iilaw na siya, no? Test muna pala natin kung ano na, bago natin lagyan ng tubig. Ayun, umiilaw na, no? Umiilaw na, ibig sabihin okay na. Lagyan natin tubig mga kaputingting.
Natatanggal na yung kanyang takip, no? Okay. Saksak natin mga kabutingting. Okay. Antayin na lang natin kung nag-automatic ba yung ginawa natin. Okay mga kabuting-ting, mag-shoutout muna tayo sa lahat po ng mga brad po natin, mga P-Betero. May nagpagawa sa atin dito sa shop po natin, P-Betero siya. Ang chapter niya po ay LNS chapter. Shoutout sa inyo, LNS chapter. At sa mga Porak chapter, Angeles chapter. At sa aking mother chapter, Holy Angel, no? Batch 84 po tayo mga kabuting-ting. Nung panahon na yon, meron din po tayo mga kaibigan na batch. Diamond chapter at mga Mountain View chapter. Mga Brad, no? Sana matulungan nyo naman po yung channel po natin. Pa-support naman mga Brad, no? Paki-support, paki-subscribe, paki-share, paki-like na rin po mga Brad, no? Tulungan nyo naman po sana yung channel po natin. Salamat! Ayan, kumukulo na mga kabutingting, na? Kumukulo na siya. Antayin natin kung mag-shutdown din. Mag-automatic siya, na? Ayun, nag-automatic na. Narinig yung ano? Yung automatic niya. Okay, maraming salamat po mga kabutingting. God bless po sa ating lahat.